Good day everyone! Ang tutorial natin today, how to create account in Axie Infinity using mobile. So let's begin. Open mo ang iyong Play Store at i-search mo ang Kiwi browser. And install lang natin. Once na ma-install mo na, i-open mo na. And dito sa may address bar, search mo yung from web store extension. So make sure na tama yung pinupuntahan mong link. And here, kailangan natin mag-sign in gamit ang ating email. And once na nakapag-sign in ka na, i-search na natin yung MetaMask dito sa may search bar. And makikita mo yung kulay blue dito, add to Chrome, i-click mo lang para magkaroon tayo ng extension ng MetaMask sa ating Kiwi browser. So, i-click mo lang yung OK and hintayin mo lang. Magpa-pop out yung get started. And here, papipiliin tayo. May dalawang choices dito. So, kailangan natin tong i-desktop site. I-click mo yung 3 dots. And i-desktop site mo para mabasa mo na mabuti. And magsisimula ulit. Get started. Click mo. Kung meron ka ng seed phrase, pwede mong gamitin yon. Pero kung wala, pagagawa tayo ng panibago. Click mo lang i-agree. And dito mag-create ka ng iyong password. Then i-check mo lang yung box na I have read and agree to the terms of use. Then click mo create. Ito yung seed phrase mo na kailangan mong ingatan. Huwag mo siyang ibibigay kahit kanino. So I recommend na isulat. Then once na makopy mo na siya, i-next mo siya. And here kailangan si-select mo lang yung pagkakasunod-sunod. Then, click mo na yung confirm. Ay, mababasa mo, congratulations. Click mo na yung all done. Ayan, so nakagawa na tayo ng ating MetaMask. So, ngayon, isi-search naman natin yung Ronin wallet. So, babalik lang tayo dun sa may simula kung saan isi-search ulit tayo. Para nga ma-add naman natin yung Ronin wallet. Search mo yung Ronin wallet. Click mo lang. And katulad ng ginawa natin sa MetaMask, i-click mo lang yung add to Chrome. And click mo yung OK. And hintayin lang din natin na may mag-pop out. Kapag walang nag-pop out, punta lang tayo dito sa may 3 dots. Then click natin yung Ronin wallet. And here makikita mo get started. Click mo lang. I'm new, let's get set up. So bibigyan ka ulit ng panibagong seed phrase. Pero sa akin, ang rini-recommend ko is yung seed phrase ng MetaMask. Yun yung gagamitin natin dito. So, mag-create ka ng password ng iyong Ronin wallet. And ipipaste mo lang dito yung seed phrase ng iyong MetaMask kanina na kinopy natin. And i-click mo na yung import wallet. At dahil nakagawa na tayo ng mga kailangan natin para makagawa ng account sa Axie, isi-search na natin ang axieinfinity.com. And here dito sa kanilang homepage, i-click mo itong 3 line. But first, kailangan natin itong i-desktop site. Click natin yung marketplace. And hintayin lang natin mag-loading, medyo matagal. Makikita mo dito yung login sa may upper right corner. So, click mo lang yung login. Then here mo babasa mo, login with Ronin wallet. I-click mo. And here, kailangan mong i-unlock yung Ronin wallet mo. Got it. And balik ka dito sa may 3 dots. Click mo yung Ronin wallet. And i-enter mo dito yung password mo para ma-unlock mo. And babalik ulit tayo dun sa may tab ng ating Axie Infinity. And click mo lang ulit yung login with Ronin wallet. And ayan, kailangan mo lang i-confirm. Balik ka na lang ulit dun sa may tab ng Axie Infinity. And here, may magpa-pop out na kailangan mo maglagay ng iyong name. So, pwede mong hindi palitan. At gamitin na lang itong default name. Papalitan ko, maglalagay ako ng name na gusto ko. So, ayan, ilalagay natin Bombom. Ngayon, para ma-complete na natin ang setting ng ating account, kailangan natin mag-setup ng ating email and password. So, click mo to. So, input mo lang dito yung email mo. Password and repeat password. Then, once na may input mo, click mo na yung confirm. So,
So, kailangan lang natin i-slide to para makomplete yung puzzle. Ayan, magpapadala sila ng code sa iyong email. Kunin lang natin, open natin ang ating email. Copy lang natin tong code na pinadala nila, then paste natin and click confirm. Ayan, congrats sa atin at meron na tayong Axie Infinity account. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell. Thank you!